Ano? Hindi ko maklupa ba? Tawag. Sasagutin. Sasagutin. Sorry. May tawag lang. Sorry kasi hindi ko. Okay lang. Gets ko naman eh. Okay lang. Okay lang. Mamadali yung puntahan ka. So, nandito tayo ngayon sa likod namin, mga kabunggoy. Ayan, yung mga alaga naming manok at pato. Dahil alam nyo na napakainit ng panahon ngayon, so nandito tayo sa ilalim ng mga puno-puno. May kan kabsar, asadag ka lang kuma, oray duwa, talo. Ipagpadalaan pa lang amin ti padala no LBC kada kanan. Dito ti anak ti pato. Ayan ang mga anak ng pato namin na hiniwalay na po namin. Ayan. Dose. Bali 12 yan. Good morning, Idol Bonak Pak. Ayan, so hello Sir Bona Pak. Bona Pak pala. Sorry po. Shout out po sa iyo, sir. Kay Sir Carlos Castro. Ayan, Sir Carlos Castro, hello po. Ang pinakaunang taga-suporta ng channel namin. Ayan, Sir Carlos Castro. Ibak mo naman ano? Jenny Ray TV, hello. Shout out sa'yo, Jenny Ray TV. Pasensya na kung hindi man nakapagpagupit. Baguhan pa lang sa pagla-livestream mga kabunggoy. Ayan. Ganito pala yung feeling kapag nagla-livestream ka.